Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. U.S. Secretary of State Pompeo darating sa bansa. Seguridad sa paligid ng U.S. Embassy, hinigpitan. Kapitan pinaslang ng NPA sa Agusan del Sur. Mga cocaine na lumutang talagang sa Pilipinas, target ikalat ayon kay Esperon. Doktor ng DOH at 6 ng iba pa tiklo sa bypass operations. Dahil naman sa 1 bilyong pisong tax na hindi binayaran, 5 kumpanya sa Caloocan kinasuhan. Mga mangingisda nababahala sa posibleng fish kill dahil sa El Nino phenomenon. Mga inarestong abogado sa Makati, ibinasura na po ang kaso. Kontraktor gagamit daw po ng makabagong teknolohiya sa pagtatayo ng Metro Manila Subway. At galing sa bakasyon sa Boracay na mag-inang Koreana, sugatan ng mahulog po sa bus. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Tama ba ang ginagawang pagkontra ni Solicitor General Jose Calida sa dagdag sahod para po sa mga nurses sa bansa? Gandang araw po sa mga nurses na nasa iba't ibang hospital, mapapribado man or public hospitals. Alam na alam ko po ang damdamin po ninyo dito sa ginagawang pagharang po ni Attorney Jose Calida.
Ulitin natin ang ating survey question mga suki. Tama ba ang pagkontra ni Kalida sa dagdag sahod po sa mga nurses sa bansa? Well, for so many years mga kaibigan, ang sweldo po ng mga nurses sa Pilipinas ay siyang nagiging mitsa kung bakit napakarami pong Pinoy, Pinay ang nag-abroad. Nagtatrabaho sa mga hospital sa ibaing dagat. Sapagkat dito po sa Pilipinas, hindi po mabayaran ng tama. Sa kabila ng napakarami pong demand, taas ng pangangailangan ng gobyerno sa mga nurses at sa iba't iba pang mga ospital. And yet, it became disappointing sa mga nasa sektor po ng kalusugan ang estado po ng pasweldo sa mga nurses. Magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dahame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Na-telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay makikita sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Channel 84, at sa limandang pang iba't ibang mga cable companies nationwide at nadadagdagan pa. Sa programa po natin ay pinanunood ng kulang-kulang 10 milyong mga Pilipinong viewers sa pamamagitan po ng ating Pinoy Extreme Channel Television Platform. Ang ating programa ngayon ay pinalilipad na ni Clarence Andaya, ang ating Broadcast and Marketing Officer. Habang yung ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay hinihigpitan pa ng konti yung kanyang aeroplano para makabalik po sa studio, at si Kuya Mark Anthony Reynoso, yung ating Creative Director, ay malamang mga March 11 and 12 nandito po from Singapore. Ang mga telepono natin sa studio mga suki, tulad pa rin po ng dati, 0927-494-2175 and 09465000. Hello sa mga taga-efficacent efficacent oil sa Cebu. Kanina po nasa studio natin yung mga big boss ng bukas yata babalik dito, no? At sana ay makapiling po natin ang efficacent ating paglilingkod everyday. Sige. So we're looking forward para pagka sumasakit ang mga laman-laman namin ni Clarence, malamig o di kay medyo talagang kailangang hilutin o may panghilot na tayo. Efficacent oil. And magandang hapon kay Sir Harry King. Yan ang dumalaw dito sa studio kaninang umaga. Bago natin makaligtaan mga suki, happy birthday po sa lahat ng may birthday. At siyempre, special mention sa ating kaibigang Batanggenyo. Diba? Batanggenyo, yan. Ang ating kaibigang Darrell Solis de la Vega na nag-selfie pa kung saang lugar ba yun na nagmuni-muni na lamang daw siya. Dahil solo daw siya. Misis niya kasi nasa abroad eh. Partner, happy birthday! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ayan, happy birthday po kay partner Darrell Solis de la Vega ng Batangas. At syempre, sabay na rin po nating binabati si King. Si King Publico. Bukas yata, March 2. March 2. So advance happy birthday. March 1? Bukas na. King, happy birthday. So si Ace naman sa March 10. Magkasunod sila. King and Ace Publico, advance happy birthday. At sa lahat pang mga kumpleanyo, bay, siyempre, happy birthday. Isa pang round para wala tayong utang, ha? Para wala tayong utang sa mga may birthday. Ayan. Happy birthday
tama na. Baka maraming malasing. Oh! Palagay ko'y maraming malalasing pagka nagpaulit-ulit yung music natin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sobrang digital kasi yung gamit natin. Go automatic. Happy birthday ulit sa mga may kumpliyanyo. And especially kay Darrell de la Vega ng Batangas, kay King bukas publiko, at kay Ace sa March 10 publiko. Yan, si Ace sa publiko. Alright, sige. Mga kaibigan, ulitin natin yung ating survey question na ating pagsasaluhan this afternoon. Tama ba ang ginagawang pagkontraho ni Solicitor General Jose Calida sa balak po sana ng gobyernong dagdag na sahod sa mga nurses sa bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan pong mimiryandahin po nating issue at tema sa ating palatuntunan. Ulitin natin yung ating mga telepono. 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Yung mga nice pong sumali at tumawag po ng live sa atin, you simply dial out and instantaneously kayo po'y mapapasabak ng diskusyon. Mapapasabak ha. Teka muna, diretsuhin muna natin ang mga reports. Posibleng House Speakership ni Alan Cayetano, dating DFA Secretary at dating Senador, suportado raw ni Villar. Ayan, bakit Congressman ba tinatakbo ni Alan Peter Cayetano? Parang ano? Kasi si Pia Cayetano, ang senador, di ba? I think so kasi parang masagwa naman magkapatid sila. Pero uso na yan, di ba? Jinggoy, senador. Who else? Si JV. Oh, magkapatid, di ba? Although magkaiba nga na. Pero ito talaga, both the father and the mother are the same. Pia and Alan Peter Cayetano. Alamin muna natin ang detalye ng balitang yan. Hatid na sa atin mula sa Senado. Hatid sa atin ni partner Jojo Sikat. Paring Jojo, magandang hapon. Pasok! Suportado nitong si Senadora Cynthia Villar ang posibleng pag-upo bilang House Speakership nitong si Senador Alan Peter Cayetano na ngayon ay tumatakbong congressman ng Taguig City. Sa panayam dito kay Senadora Villar matapos yung kanya naging talumpati sa campaign rally kanina ng hukbong ng pagbabago sa Garden of Memory Road sa Municipality of Pateros, inamin nito na nanliligaw na si Cayetano para maupo bilang House Speaker sa pagbubukas ng sesyon sa 18th Congress matapos ang eleksyon na. Tapos na kasi itong termino ng kasalukuyang House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, kaya't magpapalit na ng liderato ang Kongreso sa pagbubukas ng 18th Congress. Sinabi ni Villar na kapartido nito si Cayetano sa Nacionalista Party kung kaya't susuportahan nito yung pagnanais na maupo bilang susunod na House Speaker ng Kamara de Representante. Ayon kay Villar, dito natin yung cover. Di mo lang. O go. Kaya na kayo dito. Bilisan natin at kailangan natin ng oras. Kailangan mabilis lahat ng kilos. Ang dami. Dito tayo. Hilera tayo. Pangalan. Ha? Ay, di siya pwede. So, dapat ang kailangan. Sorry. Ang malaking Senate President sa Speaker. Paano sisigaw yan? Okay. Sige. Sorry. Bigyan nyo na lang ng t-shirt. Ayoko nang bababa ng walang nakuha. Pangalan. Na mapili. Ay, mahina po. Pangalan. Presidente ng Pilipinas. Sino ang Speaker? Ano number ng number? Iginit pa ng senadora na malaki yung tsansa na ang House Speaker ay maaring tumakbo sa pagka-presidente ng Pilipinas. Ito, si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Talagang eleksyon na, no? Yung Pateros kasi, katabi lang ng Taguig City, Florence. Hindi, siyempre, nagpaparanig si Cynthia Villar. Kailangan ko ng boto, siyempre. Pero I'm sure mananalo po yan si
Senadora Cynthia Villar kasi napaka-consistent ng alin yan, especially sa kanilang advokasya patungkol po sa hanap buhay livelihood. Tuloy-tuloy yung kanilang implementation ng nasimulang sipag at tiyaga concept. Ayan. Mula doon kay Manny Villar, minana ni Mrs. Cynthia Villar, Senadora Cynthia Villar. Ganito talaga. Ganyan talaga pagka-eleksyon mga suki. Talagang purihan-purihan. Pero pagka, ewan ko, kung nagpupurihan sila, kung ganun talaga. When it comes to politics, there is no permanent friends and no permanent enemies. Ayan. May mga alliance na nabubuo para lamang makuha ang gustong boto at pagkapanalo sa halalan. Samantala mga kaibigan, MMDA, PNP at COMELEC talagang todo puwersa raw. Walang papaboran sa Operation Baklas na magsisimula na ngayong araw. Report hatid na sa atin ni paring Mike Almonte. Paring Mike, magandang hapon. Pasok! Nagpahayag ang MMDA na kanilang huhuliin ng mga lalabag sa election poster requirement at illegal campaign materials kumailan sa press conference nito. Sa pagtutulungan ng COMELEC, PNP at MMDA, tahasan nitong sinabi na wala silang papanigan at huhuliin ng mga lalabag dito. Apply po siya sa lahat ng kandidato. Hindi po ito yung sa kalaban lang din. Wala naman kami kalaban eh. Hindi, what I mean yung... Kaya hindi kami ako, everyday, wala akong kalaban eh. Wala yung local, wala pa naman sa national, March 29 eh. Pero yung sinasabi ko yan, kakaplay, kalaban, wala akong kakaplay, wala akong kalaban. At least malinaw yung message natin na yung mandato ng COMELEC na bawal yan, tinutulungan ng PNP, ng MMDA, ng DPWH. Pero hindi natin perfect lang yan yan. Pero at least alam ng tao, ng kandidato, ng supporters, na yung ginagastos sila dyan, masasayang. Kasi tatanggalin namin. No? Hindi namin kahit paupusan tayo ng kami. Pupusan tayo ng lakas ng tao. Pupusan tayo ng meron naman sila. Kasi tatanggalin namin eh. No? At least alam nila ngayon na tatanggalin na seryoso tayo. Ganun pa man, tahasan pa rin makikita sa ilang lugar ang naglalakyang poster ng mga kandidato o papublikong lugar man, pati na rin sa papublikong sasakyan. Ito, for how many years, di ba, almost the same din naman yung mga rules natin. Sa previous election, ganun pa rin, almost wala naman pong masyadong changes, di ba? Tama po ba? Ang question ko doon is, mayroon na po bang na-disqualify na kandidato to that particular law? Meron po tayong pending na mga kaso sa Pasay City. So, kailangan lang natin i-pursige yun para may ma-disqualify na tayo. Ang pagkakaiba po no, sa mga nakaraang panahon, mas nagkakaisa ngayon yung mga ahensya natin, yung pagsasaling pwersa na nakikita nyo ngayon sa harapan ninyo, medyo hindi ganito katindi yung mga nakaraan. So we expect na mas marami tayong matitisod ng mga violators, and kung marami tayong makukuha violators, marami din tayong makakasuhan. Sinabi rin ni NCRPO General Eliasar na uhuli nila ang mga maaaktuhan na nagkakabit o nagdidikit na lagpas sa itinakda ng COMELEC at nangakong ikukulong nila ang mga ito. For those persons na naglalagay itong mga prohibited items nito, or mga unlawful activities na nabanggit natin kanina. So kung nakita natin yun, in flagrante, we can arrest them for violation of the itong ating election code, di ba? Yes, so yun ang magiging basis natin na babantayan din natin yan. Mula rito sa tanggapan ng MDA, si Mike Francisco nag-uulat para sa Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige nga, tingnan nga natin. Tingnan natin yung alyansa ngayon ng PNP, ng COMELEC at ng MMDA. Kasi, alam nyo, maganda yung tinatanong ni Mike Francisco, Clarence, mga kaibigan. Sa hinabahaba na ng istorya ng eleksyon, sa dinami-dami ng mga lumalabag sa campaign rules and regulations, election code, ika nga. Especially sa mga sizes at areas na hindi dapat naglalagay
ng mga campaign materials, tarpaulin, billboard, poster na pagkalalaki. Right now, kaliwat kanan po ang mga oversized na billboards. Sige nga. Baka tulad din nung inilabas na paalala ng COMELEC, merong iniwasan merong iniwasan. Administration candidate. Yung meron pang pagkalalaking billboard, hindi sinulatan. Yan. So sige nga. Sige nga PNP, sige nga MMDA, baklasin nyo nga yung naglalakihang billboard. Your guess as good as mine kung sinong tinutukoy ko po. Di po ba? Sige nga. Siguro natatawa ito si Otol William Bragais na nasaan ka nga, Abu Dhabi, Tol William, at si Liam. Hi baby Liam. Ninong, Errol, nandito. Kumusta kayo dyan? Dito sa studio. So, sige po. At isa pang report, ituloy-tuloy natin habang si Tatay Doming Aspiras Cañero ang ating Pangulo, founder, chairman po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago po ay nanonood din po sa atin. Tay, I hope you're well now. Ingatan mo po ang kalusugan ninyo sapagkat may mahalaga pa tayong misyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tama ba ang ginagawang pagkontra ni Kalida sa balak sana ng gobyernong pagtataas naman ng sahod sa mga nurses? Well, lalo na yung mga nasa gobyerno. Sapagkat ang nasa gobyerno madalas, bay mababa ang sweldo kaysa nasa sa pribadong sektor. Kalusugan, buhay. Di ba ito nag-iisip si Kalida? Baka ito'y ma-hospital. May edad na rin ito si Attorney Jose Kalida. Baka sa purmada mong yan, Kalida, baka pag na-hospital ka, i-boycott ka ng mga nurses. Napakahalaga ng papel ng mga nurses. In fact, wala pong magaling na doktor kung walang magagaling na nurses. Sa totoo lang, kahit gaano kagaling na mga doktor without the assistance of the nurses, the doctor is nobody. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ewan ko, parang nasusubrahan sa forma si Kalida. Ngayon, alam nyo, pinag-uusapan natin kahapon yung pwesto sa Bangko Sentral na nabakante dahil namatay po si Governor Espinilla. At may mga nagpapalutang ho na, teka, parang si GMA ang ilalagay. O lalot ngayon pa, si Alan Peter Cayetano, ba'y nagbabalak na maging House Speaker. So ano mangyayari? GMA is out. And GMA will be out as House Speaker. Nandiyan na si Alan Peter Cayetano na mukhang malalim din ang pinagsamahan sa ni PRRD, ni Pangulong Duterte. Ano kaya, Clarence? Sino kaya papaboran ni President Digong? GMA, Alan Peter Cayetano, when it comes to House Speakership, sa tingin mo? Gusto mong humula? Pusta ka nga ng isang show pa mamaya. GMA ang pupustahan mo. Mukhang marami-ramang ginastos, ano? Tingnan natin kasi maraming nangyayari po na ang Pangulong Rodrigo Duterte sa kakabigay niya ng parang bayad utang na loob sa mga malamang alyansa, mga nakatulong sa kanyang kandidatura ng presidential election. Itong mga taong napupwesto parang hinahatak siya pababa, di ba? Remember na yung federal charter proposal ng Kamara, pinagsisingitan, Clarence, ng mga masasagwang provision tulad na lamang ng inalis yung anti-dynasty provision. Ng lahat. Wala na. Paulit-ulit. Habang buhay yung mga nakaupo dyan, sila na lang. Ayaw ng ganyan ng mga tao, mga kaibigan. Sapagkat, alam nyo, ang eleksyon is the only arm of the citizen in order to remove those who are not performing well and not doing good for the people. Yan ang tanging pagkakataon at panahon ng mga tao na maghalal muli ng mas nararapat na mga kandidato at maglilingkod. Eleksyon. Kung aalisan mo na ng term, mag-i-eleksyon niya pero
Dahil sa limpak-limpak ng salaping nakurakot, pagdating ng eleksyon, susuhulan yung mga nagmumukha tuloy ng mga patay gutom na mga butante. Kayo pong mga butante, ako po, butante po ako. Nakikiusap po ako sa inyo, wag na po kayong magmukhang patay gutom. Na pag inabutan po kayo ng 500, 1,000, isasanla nyo na po ang inyong mga kaluluwa sa politiko. Na kahit ang babantot na nangangalingasaw na ang mga pangalan sa isyu po ng korupsyon, plunder at kung ano-ano pa, iboboto nyo pa rin dahil inabutan kayo ng 500 ng 1,000. Mag-isip po kayo at sobra ng panduduhagi po ng mga politikong ganyan po ang ginagawa. Ang sabi po ng marami, Sir Errol, ay ganyan na po ang kultura natin sa buong Pilipinas. Wala na pong nananalo na hindi po namemera, totoo po yun. Pero there are some good candidates na nananalo na kahit wala pong pera. At yan po mga taong yan, nananalo sapagkat na ipapakita po ang sinseridad, nagtatrabaho po talaga sa interes po ng tao at hindi po nangungurakot. O yan po sana ang laging pipiliin ng mga butanting kababayan natin. Tuloy tayo! Kailangan daw ng suporta ng Pangulo mula sa taong bayan, sabi ni Bato. Hindi naman si Pangulong Duterte ang kandidato. Baka si Bato ang nangangailangan ng suporta ng taong bayan. Nalito ako. Saglit ha. Puntahan muna natin bakit ganyan ang sabi ng dating PNP chief ng ngayon po ay kandidato sa pagkasenador. Alamin natin sa report sa pagbabalik at nagbabalik si parang Jojo Sikat para sa isa pang report. Parang Jo. Giniti senatorial candidate Ronald Bato de la Rosa na hindi pa fully 100% na natutupad ng Pangulong Rodrigo Duterte lahat ng ipinangako nito noong nakaraang 2016 presidential election na panawagan ni Bato tuluyang matutupad ang lahat ng ipinangako ng Pangulo sa tulong at suporta ng taong bayan. Naniniwala si Bato na kapag walang suporta mula sa taong bayan, mahihirapan na matupad ang lahat ng ipinangako ng Pangulo. Ayon kay Bato, marami na siya nagawa. Nagawa na niya, pero hindi pa 100%. Kaya kailangan niya ng suporta. Hindi lang ng kung sino-sino, kundi sa lahat tayo. Suportahan natin siya, buong Pilipinas. Magsusuporta sa kanya para totally maka-fulfill niya yung campaign promises niya. Ang tatlo. Marami na po. Samantala, sinabi naman itong si Senador Bam Aquino na mismong si Pangulong Duterte ang umami na hindi pa rin ito nasusolusyonan ang problema sa matinding traffic. Maging itong war on drugs ng Pangulo ay tila hindi pa rin nagwawagi dahil nagkalat pa rin ang droga sa lansangan. Pinuri naman ni Aquino ang Pangulo sa pagpasa sa batas na nagbibigay ng libreng edukasyon sa kolehiyo na isinusulong mismo ditong si Senador Aquino sa Senado. Ayon dito kay Aquino, well, yung traffic, I think aminado naman siyang matraffic pa rin. Yung problema rin natin sa drugs, nandyan pa rin, no? Hindi naman nawawala rin. Yung ekonomiya natin, kailangan pang tulungan yung marami sa ating kababayan na nahihirapan po sa kataasan ng presyo ng bilihin. But at the same time, may suporta naman po sa SMEs na nakikita po natin mas malakas po yung suporta ngayon. Fully implemented yung batas po natin, yung libreng kolehiyo. So like any administration, meron po talagang ups and downs yan. Wala akong pwede magsabi na lahat nagawa o lahat hindi nagawa. Kailangan tingnan ho natin yan na objective tayo at yung mga larangan na kulang pa, pagtulungan natin. Kailangan ho yan ng taong bayan. Yung mga larangan naman po na may nagawa na, maganda ho yan, ituloy pa po natin. Yung war on drugs sa parte naman itong si Senadora Cynthia Villar, naniniwala ito na natupad naman ng Pangulo ang mga pangako nito noong nakarang halalan. Ayon kay Villar, most of them na, di ba? Wala naman perfect pero I think most of them. Ano ba yung mga universal healthcare, di ba? Nandiyan na. Tapos yung education for all, di ba? Tapos na institutionalize ang CCT. Oo. Tapos marami na. ito si Jojo Sikat Tagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat. Ako naman ay agree doon sa sinabi ni General Bato
ni Senatoriable Ronald Bato de la Rosa na sadyang kailangan po ng suporta ng taong bayan ng sino mang leader na namamahala. At if the people does not support the leader, talagang hindi po magtatagumpay. So, nasa I agree. Doon sa mga sinabi niya na marami na rin nagawa, pero marami pang dapat gawin. Ang isa sa magandang, yun nga, yung binanggit din ni Bam Aquino na libreng edukasyon na sa kolehiyo, napakaganda po niya. No? Kasi sa mahabang panahon, ang tanging parang may assurance lamang na makatapos ng pag-aaral sa kolehiyo, magkaroon po ng college degree and posible pang magkaroon ng masteral degree, doctoral degree pa, ay yung mga may pera lamang, Clarence. Ngayon, in-author ni Bam Aquino sa Senado, pinondohan, ipinasa, pinirmahan ng Pangulong Duterte, inimplement ni Pangulong Duterte. At napakaganda. Lahat ng state colleges and universities, pumunta lamang po kayo, kahit may edad na po kayo, pwede pa rin. As long as you're interested to continue your studies, makakapag-aral po kayo ng libre. Ipasa nyo lang yung entrance exam. At mantinihin po ninyo magandang pag-aaral. Di naman kailangan superstar ka sa eskwelahan na 99, 95. Hindi kailangan na, kung kaya, why not? Pero yung pasado ka, lahat ng subjects pasado, okay na yan. What is important, interesado kayong makatapos, magkaroon ng kaalaman sa loob ng eskwelahan, at magagamit po ninyo sa inyong mga paghahanap buhay. Okay, isa lamang po yan. Marami pang naisabatas na, pinirmahan ng Pangulo, in place na. At yung pagbabantay sa kalikasan na yan, di ba? Sinampulan sa Boracay, ngayon ay ongoing po ang Manila Bay. Napakaganda po niyan. Napakaganda. Ako nasusuka na dati, Clarence. Pag duman ako sa Manila Bay, talagang ang bantot for so many years kasi napabayaan po yan. Mayroon ng writ of kalikasan na inilabas po ang Supreme Court. Ipinag-uutos po sa mga namamahala, mga taga Maynila, mga presidente na nasa palasyo, Malacanang. Wala. Si Digong lang ang nakapag-bigay aksyon sa mga ganyang uri po ng problema na nasa tungkilan ng ilong ng karamihan pero hindi nakikita at hindi ginagalaw. Presi Tampos, afternoon Sir Errol. Thank you, Ma'am Presi. At sa mga kasapi po ng President Rodrigo Duterte United Defenders, si John, si Pearl John Marcos at mga kasama, Alberto Hinabea, dyan saan ba si Alberto? Cagayan ba ito si Alberto? Sabi niya rito, papansin lang yan, si Kalida, sir. Dapat sa kanya manahimik para mas makatulong siya sa bayan. Oo nga. Sabi naman ni Tatay Doming, case-to-case basis siguro yung mga intern na nag-aaral na parang OJT, pwede i-apply yon. Pero yung regular na, depende na sa tama po yan tayo. Actually, yung mga OJT, okay lang na wala pang sweldo. OJT nga yan Pero yung mga full-fledged, pasado ng nurses, may mga lisensya na hindi po mapakali sapagkat sobrang baba po ng mga sweldo. In yet, very sensitive job, buhay ng kada pasyenteng pumapasok sa ospital ang hinahawakan po nila. Kayo ba, mapapalagay ba kayo kapag ang mga nakapaligid sa yung nurse ay mga underpaid na baka tamarin, imbes na injection ng kayo ng pampabuhay, ibang mga injeksyon dahil tinatamad, di ba? Buhay ng mga pasyente sa ospital ang lalo na po ang nasasakripisyo madalas dyan yung mga nasa far-flung areas. Mga probinsya, malalayong bayan na halos hindi nga po makakita ng nurse dahil ayaw lagyan ng mga nurses at magbayad po ng tama ang gobyerno at yung nasa pribadong sektor din. At sana nga ito, magbibigay dan sana sa pagsigla ng health sector, especially yung mga nakatapos ng nursing, mga nurses na matasan po ang sahod. Ang problema, ito si Kalida, si Bukbuk. Anak ng kagaw. Ano ba pumapasok sa utak ni Bukbuk,
Hindi kasi umubra kay Trillanes, hindi niya maipakulong si Trillanes, yung pinagbalingan yung mga nurses. O hindi kaya nagpapasikat ito, si Attorney Calida, dahil bakante yung governorship ng Bangko Sentral. Kasi ang sinasabi niya rito, magkakaproblema daw, Clarence, yung gobyerno, pag nagtaas ng sweldo, saan daw kukuha ng pangsweldo? Ano ba ito si Calida? Is he an economic manager? Or playing to be an economic manager because he wanted to be the governor of the Bangko Sentral? Diyos ko po, wag na lang. Wag na lang. Mapupolitika ang Bangko Sentral pag ito si Calida ang nailagay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo, Hana Pindu. Saan nga kayo Pindulunan? Hana Pindulunan. Saan nga ang lugar kayo? Malapit ito sa Marawi City sila, Hana. Gusto mong pumunta sa Marawi City, Clarence? Timbrihan natin si Hana. Malapit sila dyan. Hana! At sa pamilya mo dyan, kumusta si Engineer... hindi ko na pangalanan. Sige, tuloy tayo mga kaibigan. Balikan natin yung ating survey question ngayon. Di ko alam, kilala niyo ba si Solicitor General Jose Calida? Baka hindi niyo kilala kaya kulang nag-react sa ating tanong, o kundi kaya ay nagmimerienda itong mga kababayan natin. Ano masarap na merienda ngayon? Darrell! Luto ka ba ng pansit? Balikan ko kayo mga sukay pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.